Umuwi ka ng maaga ha. Gabi na po akong makauwi mamaya pa. Baka mamaya, iba na yung mga ginagawa nyo. Sinasabi ko sa'yo, Abe. Nai-inlove na ata ako. In love agad? Ayos lang kay tita. Oo naman. Si papa kasi bawal. Kung si Abby lang to, makakatikim sa akin yun ng salita. Nakita ko ang anak mong si Karen. Kuya, may tiwala ako sa anak ko, no? Si Abby yun ah. Abby! Pa? Pa? O anak, papasok ka na ba? Opo, pa. Umuwi ka ng maaga ha. Baka mamaya, kung saan-saan ka pa pupunta. Baka gabi na po akong makauwi mamaya pa. Bakit? Anong meron? May tinatapos po kasi kaming project pa. At isa pa, may bibilin pa po kaming materyales. Bakit? Sasama ka ba sa pagbili? Wala ba kayong pwedeng itusan? Eh, hindi ko naman po pwedeng hayaan pa na sila ang gagawa noon. Buti, pinapayagan kayong gabin sa paggawa ng project. Hindi na yata tama yun. Ikaw ha, baka mamaya, iba na yung mga ginagawa nyo. Pa, wag naman po kayo mag-isip ng ganyan sa akin. Basta, hindi ka pwedeng gabihin. Sinasabi ko sa'yo, Abe. Susubukan ko na lang po umuwi ng maaga pa. Huwag mong subukan. Gawin mo. Sige po pa, aalis na po ako. O ito, baon mo. Tipirin mo yan ha. Huwag kang bibili na kung ano-ano. At hindi mahalaga. Kumain ka sa tamang oras. At bumili ka ng masustansyang pagkain. Opo pa, palagi niyo na lang po sinasabi sa akin, paulit-ulit. Siyempre anak, hanggang nandito ako, hindi ako magsasawang pangaralan ka. Para hindi ka makalimot sa mga ginagawa mo. Sige po pa, aalis na po ako. Sige anak, mag-iingat ka. Opo pa. Ma, papasok na po ako. Sige anak. At tapos? Sige, kita na lang tayo mamaya. Ma, baka gabihin po ako mamaya sa pag-uwi. Ganun ba anak? Sige lang. Ito pala yung baon mo. Thanks, ma. Sige, mamaya. Hintayin nyo na lang ako. Magbibihis lang ako. Sige. Check mo nga to, Karen, kung tama yung ginagawa natin. Sige, akin na. Hi. Abby, nakita mo yon? Nag-hi sa akin si Chris. Yung campus crush dito sa school. Eh ano naman ngayon? Ang pogi niya. Kinikilig ako, Abby. Naku, atupagin mo yung ginagawa natin. Huwag kung ano-ano iniisip mo. Oo naman ito. Basta ako, masaya ako. Pakiramdam ko, nai-inlove na ata ako. In love agad? Naku, baka pagalitan ka ng mama mo niyan. Hindi kaya. Hindi naman kasi stricto yung mama ko sa akin, ano? Ayos lang kay tita? Pinapayagan ka na ba ni Tita Ruby mag-boyfriend? Oo naman. Si papa kasi bawal. Di tumingin yata ako sa lalaki. Magagalit na yun. Grabe naman yung papa mo, Abby. Naiintindihan ko naman si papa. Kasi nahihirapan siya sa pagpapalaki sa akin. Mag-isa lang kasi niya. Si mama naman, laging kasama yung mga barkada niya at wala lagi sa bahay. Mabuti ka pa. Hindi mahigpit sa'yo ang mama mo. Ako, panay sermon sa akin ng papa ko. Naku, pag ganyan si mama, nilayasan ko na yan. Naku, wag naman ganun. Kahit pa paano,
Magulang pa rin natin sila. Tapusin na nga natin to. Abby, may tumatawag sa'yo. Sagutin mo muna. Bakit kaya hindi niya sinasagot? Nasaan na kaya si Abby? Hello pa? Nasaan ka na? Hindi ka pa ba uuwi? Hindi pa po pa. Hindi pa po kasi kami tapos sa ginagawa namin. Ganun ba? Parang uulan na kasi. Baka mabasa ka at mahirap magkasakit. Opo pa. Pag natapos po kami, uuwi na rin po ako kaagad. Sige, sabihan mo ako kung pauwi ka na ha. Opo pa. Hintayin kita. Kapag wala kang masakyan, sabihan mo lang ako, anak. Opo pa. Sige na po pa. Tatapusin na po namin yung ginagawa namin. Sige, Abby. Ingat kayo dyan. Sige po. Hinahanap ko siguro ni Tito Berto, no? Baka kasi mawala ka. Oo nga. Ma. Mukhang bis na bis kaya anak ka. May lakad ka? Yes, ma. Niyaya po kasi ako ni Crush na lumabas kami. At sino naman yung crush mo? Schoolmate ko po, ma. Ganun ba? Pogi ba siya? At mayaman? Oo naman po, ma. Pipili pa ba ako ng hindi ko? Ikaw talagang bata ka. Ma, ayos na po ba sa inyo na maligo siya sa akin? Ikaw bahala, anak. May tiwala naman ako sa'yo. Alam ko naman na hindi ka gagawa na ikakasira ng buhay mo. Oo naman po, ma. Sige po, alis na ako. Sige anak, mag-iingat ka ha. Sige po. Siya nga pala. Pinsan mo pala si Abby, no? Oo, magpinsan kaming buo nun. Masungit yung pala yun, no? Hindi. Mabait yun. Ganun lang yun kasi stricto yung papa niya. Kaya naman pala mukhang weird kung umasta. Hindi pa namamansin. Oo naman. Bakit? Tinarayan ka ba niya? Lagi naman. Hayaan na natin yun. Mabuti pa nga. Basta tayo masaya. Hindi ba? Oo naman, Chris. May kasintahan na si Karen. Pinayagan ni Ruby ang anak niya na makipaglandian kung saan-saan. Nako, kung si Abby lang to, makakatikim sa akin yun ng salita. Hindi ko papayagan na magkaroon ng kasintahan, lalo na nag-aral pa lang siya. Kakausapin ko nga si Ruby para pagsabihan niya ang anak niya. Ruby! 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 O kuya, ikaw pala. Napadaan lang ako dito, Ruby, para kausapin ka. Mabuti naman at napadaan ka kuya. Ano ba yung gusto mong sabihin sa akin? Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa, Ruby. Nakita ko ang anak mong si Karen na may kaharutang lalaki sa daan. Hayaan mo lang sila kuya. Matanda na sila. Kaya alam na nila yung tama at mali. Bata pa ang mga anak natin, Ruby.
kailangan pa din ng pangaral natin. Kuya, may tiwala ako sa anak ko, no? Baka sa sobrang tiwala mo, baka mamaya, hindi mo na alam ang mga ginagawa ng anak mo. Pwede ba, kuya? Hayaan mo ako sa pagpapalaki sa anak ko? Kagaya mo, maagang nag-asawa. Hindi ba mahirap, Ruby? Huwag mo nga itulad sa akin yung anak ko, kuya. Ang sinasabi ko lang, Ruby, bantayan mo ang anak mo. Wala naman akong masamang sinasabi. Pwede ba, kuya? May kanya-kanya tayong buhay. Kaya wag na wag mong pakikialaman yung pagpapalaki ko sa anak ko. Bahala ka nga, Ruby. Concern lang naman ako sa anak mo. Makakalis ka na, kuya. Baka kung saan pa mapunta yung usapan natin. Patikas talaga ang ulo mo. Malis ka na! Kuya, dito na lang. Basta Abi, kung wala kang masasakyan, nandito lang ako ah. Si Abby yun ah. Sino yung nagatid sa kanya? At parang malapit sila sa isa't isa. Mag-iingat ka, kuya. Abby! Pa? Mano po ba? Sino yung nagatid sa'yo? Si Kuya Brian po. Mabait po yun, pa. Paano mo masasabing mabait ang isang tao? Kung hindi mo ba naman siya nakikilala ng lubusan? Pa, matagal ko na pong kilala yon. Basta sa susunod, kung kailangan mo ng masasakyan, magsabi ka lang. Opo, pa. High blood na naman po kayo. Hindi naman, pinagsasabihan lang kita. Para din naman sa'yo yun, anak. Tara na sa bahay. Sige po, pa. Nasaan na kaya yung batang yun? Hindi pa siya umuwi. Anong oras na? Kanina ko pa siya tinatawagan pero hindi siya sumasagot. Subukan ko kayong tawagan si Abby. Si Tita Ruby. Hello, Abby. Hello po, Tita Ruby. Bakit po kayo napatawag? Abby, itatanong ko lang sana kung nakita mo si Karen. Kanina ko pa kasi tinatawagan pero hindi niya sinasagot. Naku, hindi po, tita. Simula po kasi nung nagka-boyfriend siya, hindi ko na po siya nakakasama. Ano? Akala ko madalas pa rin kayo magkasama. Tita, alam niyo po ba, hindi na po pumapasok si Karen. Madalas niya pong kasama yung boyfriend niya. Hindi ko alam yan, Abby. Kailan pa? Matagal na po, tita. Anong ibig mong sabihin? Hindi siya makakagraduate? Ganun ba? Hindi ko po alam, tita. Kausapin niyo na lang po si Karen. Sige, Abby. Maraming salamat. Mabuti na lahat na sabi mo sa akin yan. Concern lang po ako sa pinsan ko, tita. Lalo na, nabalitaan ko po. Madami pong babae yung kasintahan niya. Ganun ba? Akala ko matinong lalaki yung kasama niya. Pero hindi pala.
Nagbago na nga po si Karen, tita. Lalo na nung kasama niya yung kasintahan niya. Hindi pala nakabuti sa kanya yung lalaking yun. Sige, Abby. Maraming salamat. Sige po, tita. Tumawag lang po kayo pag may kailangan po kayo. Nandito lang po kami ni Papa. Sige, Abby. Salamat. Hey, Ma. Karen, pwede ba tayo mag-usap? Karen? Ano ibig sabihin nito? Huwag mo sabihin buntis ka! Hindi ko po alam, Ma. Hindi mo alam? Eh, lagi mong kasama yung boyfriend mo? Ma, mahal na mahal ko po si Chris. Karen, nag-aaral ka pa. Pinayagan kitang mag-boyfriend dahil akala ko hindi mo sisirain yun. Nagtiwala ako sa'yo. Ma, patawarin niyo na po ako. Anong ginagawa mo, Karen? Graduating ka na. Tapos ganyan pa yung ginawa mo. Ma, sorry na po. Nagkamali ako. Alam ba yan ng boyfriend mo? Hindi pa, Ma. Kailangan malaman ng boyfriend mo yan. At sabihin mo sa kanya, gusto ko siya makausap. Sige po, Ma. Chris, asan ka na? Ba't di kita makanta? Abi anak, malapit ng graduation mo. Oo naman po, Papa. Para makahanap po ako agad-agad ng trabaho. Agad-agad? Opo, Papa. Para makapag-ipon po ako at mabili ko po mga gusto nyo. Naku anak, wala naman akong gusto. Ang hangad ko lang, makita kang makapagtapos ng pag-aaral at magkaroon ng magandang buhay. Masaya na ako. Pa, salamat ha. Bakit ka naman nagpapasalamat sa akin, anak? Kasi stricto ka. Heto ako ngayon, makakagraduate na. Ano ka ba? Pasensya ka na sa akin, anak, ha? Kung ganito ang papa mo. Kasi pinangako ko sa mama mo na gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para magabayan kita at mapalaki ng maayos. Nagawa niyo naman po pa, di ba? Ayaw kong maranasan mo ang hirap, anak, na naranasan namin ng mama mo. Sayang nga po pa. Wala si Mama. Sigurado naman ako, anak, kung nasaan man siya ngayon, masaya na siya kung ano man ang narating mo ngayon. Opo pa. Kaya lang pa, nalulungkot po ako. Naalala ko po si Karen tapos si Tita Ruby. Oo nga, anak, nakakalungkot nga ang nangyari. Kasalanan din naman ng Tita Ruby mo, hindi niya na binantayan ng maayos. Matigas din po kasi ang ulo ni Karen. Kahit na nasa tamang edad na kayo, kailangan nyo pa din makinig sa amin mga magulang. Dahil kami ang gagabay sa inyo. Tama po kayo pa. Siya nga pala, anak, anong gusto mong regalo ko sa'yo? Naku, wala pa. Sobra-sobra pa nga po yung ginawa niya sa akin. Kaya wala na po akong hihilingin pa. Ako naman po ang babawi sa inyo. Ikaw talaga, anak.